guys! Welcome to my vlog. Kakain ako nitong mungos. Yan. Yan ang mungos natin. Paano ko ito na-open, mamang? Kasi may camera sa gilid. Ano? Parang galit ka, mamang. Bakit talaga? Hmm? Ano ako galit? Kasi, yung ice mo, parang ganyan, no? Ito. Ganito ba? Joke guys, naka-off din aircon ko, oh. Ayun na, pero ayun pala. Nandun pa, guys. Okay lang man. Isang hukad lang to. Hello guys. Hindi ka maglabas, kuya. Kuya? Apa? Apa? Guys, asan na ako tumitingin? Guys, hindi pa tayo tapos. Pagtapos na module ko, tapos na tayo! Nandito ako sa lugar ng mga Tagalog. Napindi ang rayos dito. Mabuti. Kwarto lang namin ang nagawa. Hugas mo na kamay ha. So guys, ito na. Buksan ko na aking bag. Ay. Guys, nadilito. Yan na pagkatapos ko ng... Hello guys. Okay. Ouch! Parang kalibangon ako guys. Libangon ako. Libangon ako guys. Hindi pa ako stop. Babalik na ako guys. So, ayan guys. Tapos na ako na libang. Parang sakit pa rin ng tiyan ko.
So guys, i-share ko lang to. Like and subscribe. Like and subscribe.